mga be, welcome back to my YouTube channel. Mali nagbabalik ang tita mo, tita nyo, tita ang lahat, tita mo, Micah. So for today's video, tutur ko kayo dito sa Angel Fields Nature Sanctuary dito sa Tagaytay. So pansin nyo naman mga be, ang ganda ng view be, superb. Super. Tsaka be, yung pamangkin ko, super saya niya talaga dito kasi ang dami mga hayop. Tsaka hindi ka lang mag-enjoy sa view kasi may enjoy mo rin yung interaction sa mga hayop dito. Meron silang duck. Tsaka ang galing mga vibes kasi nga, yung lumalangoy yung mga, lumalangoy ba? Yung parang basta ganun, lumulutaw sila sa sa tubig, di ba ang saya? Tingin nyo, ganyan. Parang inaano nila yung mukha nila. Buti hindi sila, basta ganun. Ayun sila mga vibes, enjoy na enjoy sila. Di ba ang saya? Mochi! Say hi! Okay. Ang dami, B. 400. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 500. 13, 100. Oh. Bea, huwag kang lumapit dyan. Malaglag ka. Kaya nga. Yung dako. Tita, tingnan mo sila, oh. Ayun, naglalakad, di. Yun din, oh. Tsaka Vebs, marami silang mga chicken. Tsaka yun, nahabol ko nga yung dyan yung chicken dyan. Basta, super nag-enjoy ako dyan. I mean, kaming lahat nag-enjoy. Tsaka ito, marami rin silang mga dito, mga turkey. Ayan, so cutie. Ayan, hinahabol ko yung chicken dyan. Alam mo, nag-enjoy talaga ako dyan. Ang kulit-kulit ng chicken yung malapit. Tapos, paghabulin ko, tumatakbo. Ay naku, hinahabol siya ng pamangkin ko. Siya to, kusang malapit sa akin, pero pag hinahawakan namin, ayaw naman ng pahawak. Kulit na talaga. Pero nakakatuwa talaga dito, baby. Ang ganda ng view. Tapos, basta nag-enjoy ka sa mga animals. Diba? Ang saya. Ayan. Tapos, picture kami. Pinang Ate Chami ko. Tira mo, ang cute. Ang ganda ng view, baby. Ang puno yan. Lakas makaibang bansang dating. See? So yun, baby, ito yung pond ng mga duck. Ayan, ang lawak, diba? Tapos parang may parang pa sa tubig dyan. Tingnan mo, ang ganda. Ang daming mga duck dito, baby. Tsaka, yun, ang daming duck. So yun, baby, meron din mga turtle. Ayun, ang laki ng turtle yun, baby. First time makita ng super laking turtle. Ay, sa tichami dyan. Araw siya dyan, diba? Tapos, maya tatali yan. Hindi ko na papakita, pero tumayo yun kanina. Ayun na, may amoy nila yung saan siya po pwesto. Ayun na, hindi natin ipapakita kasi syempre. Basta. Ayun, baby, dito na tayo sa next araw sa mga chicken na tayo. Tsaka pinapakain sila, ang dami-dami nila, ang tataba ng mga chicken. Tsaka parang nakakatuwa din kasi dito sa labas, hindi mo mapapansin na meron palang ganito dito sa loob. Kasi, parang restaurant. Tapos paglabas mo doon, makita mo na ang lawak pala ng ang lawak ng, basta ganun. Nakakapagod magkwento, basta ganun. Tsaka ang sarap ng hangin dito, babe. Napakasarap ng hangin. As in, ibang-iba sa city. Like ganito. Ganon. Ito na ulit yung mga chicken, mga vibes. Ayan ang dami-dami. Pinapakain na sila. Nagsitakbo na sila. Ayan. Nagtatabuhan nila, baby. Ayan ang cute. Parang sarap ng alaga nito. Lapitan mo, Ate Cham. So si Ate Cham, tingnan niyo, parang takot siya sa mga chicken, mga vibes. Hindi na makagalaw sa kanyang kinatatayuan eh.
ito, be, meron din silang mga sheeps. Sheep. Basta gano'n, sheep. Ayun, oo, cute mga be. Tapos, nakakatuwa kasi nahawakan ko sila. Ang bait nila. Ayun ako, kumakain sila. Hindi ko alam kung anong kinakain nila, pero ang alam ko kumakain sila. Makakagatin ka, Bi. Ang bait. Lalo! Ano pa nila, baby? Tita! Mas nag-enjoy pa siya dito kaysa sama nila, Su. Parang naman, bakit na ito siya nilo? Kung ano siya sa amin. Tara na, away tayo. Dito na ako! So yun na mga be, doon na natatapos ang lahat-lahat. Hanggang dito na lang tayo muna. Kasi, tapos na. So see you sa next vlog ko. Bye, and please subscribe. And don't forget to like and share.